Tatawag kayong lahat para bigyan ni Boss Rem. Bukod dyan. Ano Boss Rem ha? Hindi kayo magpalo. Pagsakal kayo. Pulatin kayo. Hala, kayo. Hindi kayo magpalo. Gugulatin kayo. Yan kasi mga kaibigan. Darang ko lang sir. Sila Timiluna ka ba? Pasalamat sa kuhan ha. Sir, may gunting sir. Kita Boss Rem. Ano ba yun? Ay, mga sirko. I-follow, Boss Rem. Pagin mo, isipin tagong. Ha? Just imagine, galing pa to Tagum yung isang ano namin, no? Okay. Pumunta na talaga rito. Galing na mga Tagum. Saan na kaya? Para di bagay. Barangay bagay. Nasa tayong barangay bagay. Kapal daw. Kapal. Yung arunyo. Kuha doon tayo ng kapal.